Hey guys, good morning. Maupay nga aga, magandang umaga, ayong buntag. Saan man kayo naroon ngayon? Ito po ang inyong lingkod, Kaboyski. Sa araw na ito, October 7, 2021, may bago po akong lulutuin ngayon at ito ang roasted chicken. Okay? At para ipakita ko sa inyo ang ingredients ko, ito po. Yung dahon ng sibuyas, okay, lemongrass o sa Tagalog tanglad. Sa amin tanglad, sa Waray tanglad. Okay? At thyme. Tapos may vegetable naman ako rito, carrots and potato, patatas. Hiniwa ko na. Tapos ito yung marinated chicken ko. Marinated yan. Binalot ko ng plastic para mas ma-absorb yung marination para pumasok sa loob, sa laman mismo ng manok. Alright guys, at ito yung lulutuan ko. Yan. First time ko itong lulutuan ngayon, paglulutuan, parang testing ko na rin ito dito kung anong magiging output. Actually, kasya dito yung turkey. Isang turkey dito, kasya. Alright. So, ito na siya guys. After marination, 24-hour marination, ito yung kinalabasan ng manok. At makikita nyo guys, meron ng mga ingredients sa loob. Yung dahon ng sibuyas, thyme, lemongrass. Nandun na yan sa loob. So, ready to cook na ito. At this time, i-preheat ko na to to 100, maybe 175 or 350 for 15 minutes preheat. And then, lalagyan na natin sa oven na yan. Okay? And we will cook that for about 1.5 hours. So, yan na guys, nalagay ko na siya. So, in 30 to 15 minutes, lutuin natin yan. At gustong mag-subscribe ng channel ko, Kaboyski. Pag mapanood nyo itong video sa screen nyo, right lower corner, i-drag nyo lang ang cursor nyo at pop-up out yung subscribe. Please click and like and share. Thank you, Kaboyski. So, antayin natin yung pagkaluto nito in 13 to 15 minutes. So, yan siya. Takpan na natin for 13 to 15 minutes. Cook natin siya. There you go. Okay. See you in 15 minutes. Ito na guys, after 15 minutes, check natin kung anong resulta. Ano siya, oh. Medyo hindi pa. So I think we still need add more time. Okay. So maybe we will add the temperature. Maybe up to 180, I believe. Ganyan. Okay, another let's see, 15 minutes. 15 minutes again, okay? Check ulit natin after 15 minutes again. So, pangalawa na to. Bukas. Actually, hindi dapat natin na bubuksan ng lagi para steady yung ano niya, temperature. Since first time ko to, hindi pa ako sure sa mga ilang minuto bago maluto ang isang chicken. So, kaya ako naman to gagawin lang ngayon lang naman. Bukas dapat hindi ka magbubukas ng magbubukas. Okay. So, ayan. Yan ang kuan na hindi pa siya. So, kailangan ko talaga dagdagan ng
temperature. Ilagay natin sa 400. Kaya, and another, let's say, para 45 minutes. Okay? 45 minutes. Okay guys, after few hours, I actually extended because it's not yet cooked. So let's check for a few hours. Alright, that's it. Siguro luto na yan. So let's prepare. Saglit lang. Pahinaan natin. Pahinaan na natin ng konti. Set to minimum lang. Minimum. At least ganyan. Kasi luto na yan eh. So mag-prepare ako ng pagkain ko ngayon. And watch out. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Kaboyski. Alright? If you're watching the video, in front of your screen, scroll down right lower corner. Scroll down your cursor and then the subscriber button. Click, like, and share. Alright, Kaboyski? Kakain na tayo. Okay guys, gagawa tayo ng sausawan ko. Sauce, dipping sauce. Ito yan. Yung katas ng chicken niya. Ayan o. Ayan. Yung katas niya, ito yung gagawin kong dipping sauce. Okay. Mahinang apoy lang. Para hingin natin ng konting asin. Konting asin. Paminta. Ayan. Konting paminta. Tapos yung cornstarch, tinunaw ko sa malamig na tubig. Dahan-dahan natin mixed. Oh, sorry guys. Opo, sorry. Medyo messy. Isa lang kasi ang kamay ko eh. Kaya medyo yan, dahan-dahan lang natin mixed para natin yung texture niya. Binawasan ko na ang mantika yan eh, pero may pa rin eh. Sana masarap. Pero alam ko masarap. Hindi ako sure na masarap. Pero napakasarap. Parang hindi ko pa type yung niya. Yan. Alright. Okay. Yan, medyo konting-konti pa. Konting-konti pa, bad. Kunti na lang. Yan. Okay. Yun.
So, mhm. Alright. Yan na siya. I think that's it. Okay. Pwede. Pwede. Hello, Kaboyski. Ito na tayo. Naluto ko na yung roasted chicken ko. Ito na. Kainan na. Kaboyski, kung gutom ka na, gutom na ako. So, kain tayo. Ito na yung dipping sauce ko. Hindi makikita, ano? Yan na yan. Ano ba yun? There. Yan yung ano ko. Dipping sauce. So, alright. Okay. At mayroon tayong orange juice. No sugar added. Okay, kasi pre-diabetic na rin ako. So, good timing. At brown rice. Alright, brown rice kasi sabi ko nga, pre-diabetic tayo. So, sabi ng family physician ko, mag-brown rice na ako. I think nag-brown rice ako mga 3 years na siguro. Kaya control yung ano ko, sugar level ko. And yeah. And by the way, meron lang akong i-ano sa inyo, i-share. Dahil pre-diabetic ako, meron akong everyday na iniinom yung pure organic barley. Okay? Legit distributor din ako sa I Am Worldwide. Alright? So, kung gusto nyo rin mag-avail ng barley around the world, global, pwede nyo akong i-message sa Facebook page ko. Tsaka you can comment also on my YouTube channel. And that's it. Alright. Let's see kung ano ang timpla. Carrots. Sarap. Sarap yung dipping sauce ko. Homemade Homemade, parang sa Jollibee. Speaking, mag-o-open na dito sa Ottawa, sa may Rideau Mall. Tirahin na natin to. Oh guys, look. Kaboyski. Tanggal ang mga buto sa hita. So, for sure, lutong-luto. Sausaw namin. Sorry na lang sa ano. Yan Itong luto yan. Ang init guys. Ang init, Kaboyski. Ow. Saan na ba yung camera? Ito.
Suabing-suabe ang dipping sauce ko. Sarap. Day off ko ngayon kaya itong ginawa ko. So mahabang oras kaya nagawa ko ng roasted chicken. Next time, magana ko. Crispy belly. Gagawin ko. Kain tayo ulit dun sa crispy belly na yun. Abangan nyo yung mga lulutuin ko. Huwag nyo lang kakalimutan na subscribe yung channel ko, like and share. Okay? Kabuski. Alam ko natatakam na kayo ngayon sa pagkain ko. Sarap. Pasensya na sa camera ko. Ako lang mag-isa. Trying hard. Sa trabaho ko kasi, hindi na ako nagdadala ng pagkain. Nagme-merienda na lang ako doon. Kasi napansin ko, habang lagi ka may dalang pagkain, yung trabaho mo medyo mabigat. Healthcare aid ako. PSW, nga dito sa Canada, personal support worker dito. So, papansin ko pagka may baon ako, tumataba ko imbes na bumibigat ako, imbes na papayat ako, gaganang timbang ko kasi nga ang trabaho ko more on walking, bending, may kabigatan. Pagsun ko bumibigat ako. So ang ginawa ko, hindi na ako nagbabaon. Pag ginugutom ako, nagme-merienda na lang ako doon. Hindi ako tumataba. Kaya hindi na ako nagbabaon. Alam nyo, kaboys naisip ko lang mag-vlog. Kasi asan sa may online business kami ng asawa ko. Parang naisipan ko mag-vlog ng ganito. Cooking, tsaka mukbang. Kasi, alam mo, kailangan pa rin natin ng extra income, di ba? Ako, kailangan ko ng extra income So, trinay ko to. Tingnan ko in few years kung payagan ako ng Google Kwan na makapag-apply na. Kaya, hinihingi ko sa inyo yung kunting tulong nyo pag-subscribe kasi ang subscriber ang ano nila is 1,000 subscriber tapos 4,000 views bago nila ako sindan ng application para maging ganap ako na vlogger talaga, vlogger. So yun, huwag niyong kalilimutan pag nanood kayo sa video ko na to saka yung sa kong video, pakisubscribe na lang at i-like at share nyo. Kaboyski at
Supposed to pay 75. Sarap guys. Maubos na yung rice ko. Hmm? Alam ko medyo may background kayong naririnig. Kasi, yung anak ko nanonood ng yung mga video niya sa YouTube. Kaya, pasensya lang. This weekend, abangan nyo ang live ko sa channel na to. May pupuntahan kami ng family ko. Magla-live ako. Isang scenery siya na maganda yung view. Kasi full na nga dito sa Ottawa, Canada. Maganda na yung mga dahon, yung mga puno. Iba-ibang kulay. Watch out nyo, Kaboyski. This weekend coming. Tamang-tama, day off ko rin yan. So, magla-live ako dito sa channel ko, YouTube. Okay? Ano naman ang parte? Actually, malalay kong mabusog eh. So, pasensya na kung hindi ko ito mauubos. Pinapaano ko lang sa inyo, panapakita ko sa inyo na yung niluluto ko. Pag nagluto ako kasi, sarap na sarap ako niyan. Kasi masarap. Kung malapit kayo dito sa akin, pwede kayo magpunta rito. At gusto kayo kung anong lulutuin ko. Marami kong alam maglutuin. Mga Pinoy style. Itong recipe na to, Pinoy style ito. Parang mang inasal. Kasi yung pagkamarinate ko, parang mang inasal na style. Lutong-luto talaga siya, oh. Juicy pa. Sausaw mo sa homemade na sauce. Sarap. Mainit pa. Kaya hindi ako pwede araw-araw na gagawa ng ganito. Yung cooking ko, pwede kong gawin every other day or every second other day. Ganun. Para hindi nakakaumay. Alam mo yun? Kasi itong ginagawa kong ito is for pastime only. At the same time, in the future, gusto ko siyempre may extra income tayo. Alright? Aside sa regular job ko, gusto ko may extra income ako. Sarap. Dali-dali mahugo. So, ang tansya ko, nasa 1 hour and 30 minutes. Set to ko na lang. 400 Fahrenheit. Ang sarap kahit itong carrots. Sarap.
Iba talaga pag bagong hain, mainit, umuusok-usok pa. Sometime gagawa rin ako ng yung belly lechon. Gagawin ko yun. Kaya huwag niyong kalilimutan, subscribe para lagi kayong ma-notify sa bagong video. You know why? Bakit kabuiski yung ginamit ko? Kasi mula nung bata ako, tinawag na nila ako na boy. Boy, e-boy. So sometimes may tumatawag sa akin, boyski. Boyski. So kaya naisip ko yon na ka-boyski. Tapos nilagyan ko lang ng extra mga at apostrophe, then 75 kasi 1975 ako pinanganak eh. Alright? So yun. Ganun ka-juicy yan. Ayan tutulo pa nga eh. Sausaw. Aray nako. At this time, as in, busog na talaga ako. So, see you in my next video. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Kaboyski at 75. See you.